Myla, bakit ba lagi mo nalang sinisigawan si nanay? Ano bang kasalanan niya sa'yo? Hindi ko alam. Basta mainit ang dugo ko sa nanay mo. Nung bago pa lang tayo magkasama, Myla, napakabait mo sa kanya. Ngayon, kabaliktaran na! Anong gusto mong gawin ko? Makipagplastikan sa kanya? Myla, nakikiusap naman ako sa'yo ng maayos. Walang matutuluyan si nanay, kundi dito lang. Kaya sana, pakisamahan mo naman siya ng maayos, oh. Hindi ko naman pinapaalis ang nanay mo, ah. Kaya magtiis siya sa atin. Mukhang ako na naman ang pinag-aawayan nilang dalawa. Huwag mo naman na ituring na ibang nanay ko. Sige, pipilitin ko siyang pakisamahan. Pero, sa isang kondisyon. Ano na naman ba yan? Magre-reklamo ka yata. Hindi! Sige, papaalisin ko na yung katulong natin para siya na lang ang gumawa ng mga gawaing bahay.